Good morning guys. Magluluto daw tayo ngayon ng herbal medicine. Chinese herbal medicine. So, para sa ubo. So, ito mga gamitin natin. Ayan. Black sugar, fungus, and pear. Ang mahal pa ng pear na ito. Pag sa Pilipinas, nasa 290 ang dalawang ito. Okay? So, first, ibabad natin muna ito sa lid. Ibabad natin muna para sa lumambot. Yan. Ganyan. Okay? Just give it versus let's soak for a while para lumambot siya. After that, isa lang gamitin natin kasi sobrang laki nito. Which? Sa pear. Gamot daw ito sa ubo. Pear, fungus, at saka rock sugar, and then ipakulo natin. Maglagay tayo ng tubig dito sa tissue paper. Ganito na slicein natin itong pear. Huwag na nating balatan dahil kasali daw yun. Just tanggalin na buto-buto. Ito na ilagay natin dito. Ayan, lumambot na yung fungus natin. Pwede natin hiwa-hiwain. Hinugasan ko ito ha. So. Yan. Para kay bossing. Kasi kumata ko na parang aso. Kawawa naman. Diba? Yan. Then, maglagay tayo ng rock sugar. Lagyan natin po. Sayang din naman.
tansyahin lang ang ilagay para hindi masyadong malamig. Natin ito para pwede gamitin sa susunod na pagluluto. Okay. Ayan. Impal na siya. Ready na po. Ready to boil. First. Oh, ito na yung ano natin. Herbal na soup para sa ubo. Okay, bye-bye. Thank you for watching.